Hello mga kaning, welcome po sa aking YouTube channel. Ngayong araw po ay gagawin natin tong mini table ating babarnisan. Gagawin natin kulay ng mahogany. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, sana po pakisubscribe and like, pakishare niyo na rin po. Tara, umpisahan na po natin. Mga kaning, una natin gagawin, i-wood stain muna natin. Nagtempla na tayo ng kulay ng mahogany.
na mga kaaning, natapos na natin ang ating ginawa. Binalisan natin ang luma nating mini table. Muli, ako nagpapasalamat sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Ti amo.